Hi, Cheska! Hello po. Ayan. Hi, love! Cheska, sige, magkwentuhan na tayong dalawa. Mahal, anong may paglilingkod ko kay Cheska at napatawag po sa usapang LDR. So, ayun po. I met this guy po sa friend ko. Parang asaran lang po siya siguro, ganun po nung umpisa. Parang pakilala, ganun. And then, nung nakilala ko po siya, bait naman po siya. Mhm. Ganun, kaya agad po. And tumagal din po yung pagkakakilala namin dalawa. Siguro dahil po sa friend ko, na gano'n puro labas po, ganyan, mall. And then, nung nagkakilala po kami, din siguro tumagal din po nung months. Then, Mhm. more on, sobrang close na po namin na halos parang napagkakamala na po agad kami na agad, ganyan. Mm. And then yun po, nung next month again po na nagsabi po siya sa akin na kung pwede po bang manligaw. Mm. Sinabi ko pa na, naman, kasi parang gusto ko rin po siyang mas makilala rin po. Mm. And then, okay naman po kami nung una. Then, nung niligawan niya po ako for almost 3 months po. Mhm. Sinagot ko po siya ng March 12. Okay. Sinagot ko ng March 12. And then, nagtataka lang din po kasi ako. Umpisa pa lang po kami, puro more away po, ganyan. Gulo, minsan umaabot na po kami dalawa, as in sobrang bago pa lang po, wala pa pong months, days. Pero naiintindihan ko naman po yun kasi syempre hindi naman po, normal naman po yun sa relasyon na gano'n, na parang ayun agad yung pero syempre, iniisip ko rin po ako na bakit gano'n, na puro agad ganito yung bungad sa amin. Pero naiintindihan ko po yun. Then, bawat po kami ng 3 months lang po kami. And nung mga 1 month po, dun po na parang nagkakaproblema na about sa ex, ganyan-ganyan, na nahuli ko po siya minsan kausap niya pa po yung ex niya. And then hinahayaan ko na lang po kasi ang rason niya naman po is parang kino-comfort niya lang daw po yung babae, yung ex niya kasi daw depressed daw, ganyan. Hinayaan ko po siya ulit. And then 2 months po, ganun din naman po, about din sa ex niya. Hinayaan ko lang din po kasi naiintindihan ko naman. And yung sa ex niya naman, kinakausap ko rin yung ex niya. Mabait naman po yung ex niya. And then, nung umabot na po kami ng 3 months, malapit na po yung pasukan. Pasukan, siguro this mga June po. Malapit na po yung pasukan. Linipat po kasi siya ng school sa public siya yung bata niya sa amin. More on po yung school na pinasukan niya po is sobrang galit lang po siguro sa akin, or parang umabot po sa parang sinisiraan ako sa kanya, ganon. Siniraan po ako na parang, uy, parang wag ka sa ganyan kasi ganito. Then, nalaman ko po yun na sinisiraan ako sa kanya is may nagsabi po sa akin ng kaibigan ko na ang dami nagkukwento po sa ex ko. Ay, sa boyfriend ko na ganyan daw ako, ganito. And ang sakit lang po kasi parang that time nung nalaman ko pong sinisiraan ako sa kanya, nagiging cold po siya sa akin. Ano? Nagiging cold po siya sa akin. Okay. Sobrang laki ng pinagbago rin po niya na parang hindi na po ako yung girlfriend niya, gano'n. Unang pasukan pa lang po, ganun na po agad yung bungad. And then, ilang araw po kami gano'n na tinatanong ko siya kung anong problema, ano bang problema, bakit ka ganyan. Sinasabi niya naman po wala, hindi man lang po niya ako minsan ina-update kung ano man ginagawa niya habang ako nag-aantay ako na i-update niya ako sa kung ano man ginagawa niya, gano'n. And then one day po nag-chat po sa akin yung tropa ko na nakausap daw po si Mori. Okay. Sorry. Oh my God. Nakausap din po yung kaibigan ko. Yung boyfriend ko. Nakausap daw po yung kaibigan ko. Nung nakausap daw po nung kaibigan ko si boyfriend ko, yung ex ko, kumbaga daw, nung tinanong daw nila kung sino daw yung girlfriend niya, sinabi niya po na ako. Kaso, nung tinanong po siya kung mahal daw po ba ako, parang tumaas lang daw po yung balikat niya, na parang sinasabing hindi po. And then, nung that time po nung nalaman ko yun, ayun po yung time din na sobrang cold niya po sa akin na gano'n.
And ang gulo lang rin po kasi sa pakiramdam na kung ano, iba po kasi yung trato niya sa ibang babae. Kumbaga, kung ano yung trato niya sa akin na sweet siya, ganyan. Ganon din po siya sa ibang babae. Naguguluhan din po kasi ako minsan kung ano ba talaga ako sa kanya. Na parang minsan nafe-feel ko po na mas girlfriend niya po yung ibang kaibigan niya kaysa sa akin. Ganon po. Okay. And then nakipaghiwalay po siya sa akin nang wala man lang po akong kalaban-laban. Siguro nag-start po yun nung pumapasok na siya sa new school niya. Kumbaga doon po ako sinisiraan ng mga kaibigan. Kilala ko rin po pero sinisiraan ako, ganyan. Tinanong ko siya kung naniniwala ba siya ganun. Sabi niya naman po hindi. Sabi ko, nasa sayo yan kasi ikaw naman yung magdadala kung maniniwala ka ba o hindi. Pero ako, alam ko sa sarili ko na hindi totoo yung mga sinasabi nila. Kaya nga sinisiraan ako. And then ayun, cold pa rin po siya nung sinasabi ko yun na parang ramdam ko naman po kasi na naniniwala siya. Na parang sobrang, kasi sabi niya po sa akin nun, sobrang negative daw po lahat ng mga sinasabi sa akin ng mga nagkukwento sa kanya. Siyempre siguro po, parang nadadala na rin po siya. Then, parang nagdesisyon po siya una nung magpapahinga lang daw muna siya. Sabi ko, magpapahinga ka, pinagod ba kita, ganyan. Sabi niya, hindi naman sa pinagod pero gusto ko lang magpahinga. And then, hinayaan ko po, sabi ko, sige, papahingahin kita. Pero hindi lang po kasi ito yung first time na iniwan niya ako. Iniwan niya po ako, siguro pangalawang beses na to, na iniwan niya ako. Na binigyan ko po ulit siya ng chance. And then yun po, paghiwalay po, nagpapahinga daw po muna siya. Tinanong ko po siya kung willing ba yung kung maghihintay ako. Sobrang tagal niya po mag-reply noon na parang kinakabahan na po ako kasi parang eto na ata yung ayoko gustong mangyari. Then ayun nga, sabi niya po na wag na lang daw po ako maghintay. Sabi ko, bakit? Ganyan. Kasi inisip ko din po kung maghihintay ako. Kaya ko naman maghintay, pero kung magiging worth it ba yung paghihintay ko sa kanya. Kasi ang hirap naman po nung papahinga siya. Meron po kasing gano'n na magpapahinga siya, pero hindi na nababalik, wala lang pakiramdam, gano'n. Kaya tinanong ko po siya, and then yun nga po, sabi niya, huwag lang daw po ako maghintay kasi hanggang dito na lang daw po. And then, ayun, sakit lang din po kasi na parang iniwan na walang kalaban-laban dahil lang pala sa issue na ini-issue sa akin, gano'n po. Okay. So, kamusta kayo ngayon? So, ngayon wala na kayo? Wala na po. Okay. So, anong problema, love? Ayun po, hindi ko lang po alam kung bakit ang dali lang po sa kanya sumuko sa mga ganong bagay. Na parang napapadala po siya sa ganon. Love, ganito, no? That question is, kung tutuusin, madaling sagutin. Pero the question is, are you ready to know the answer? Hindi ko. Love, ganito kasi yun, no? Even if you are not ready, I'm gonna tell it to you straight. Kasi gusto kong makalaya ka na dyan eh. Sa iniisip mo na parang may kulang pa sa'yo, sa iniisip mong parang may mali pa sa'yo, Yes. sa iniisip mong parang hindi ka pa kumpleto, hindi ka pa enough. I'm telling you, love, when a love is not that deep, parang puno lang yan. Kapag hindi mo siya itinanim ng malalim, hindi kakapit ang ugat, madali siyang nabubuwag. So sa relationship na yan, kapag hindi ganun kalalim ang investment, ang foundation, konting chismis, konting issue, buwag na yan. And that's exactly what happened in your relationship. Hindi pa siya ganun kakapet, Cheska. Hindi pa siya ganun ka-invested sa relationship ninyo. It started as a fling-fling, it started as a cutie-cutie na kind of relationship, but when things are starting to, sabihin na natin, toughen para sa kanya, hindi niya kaya. Hindi niya carry na magpatuloy sa ganong relationship kasi hindi pa ganon kalalim yung nararamdaman niya towards you. Unlike you, Cheska. You wanted to fight eh. You wanted to believe in him. You wanted to try. You wanted to fix. You are willing to adjust. Nandun ka na, Cheska eh. Siya kasi wala pa. So, kung tinatanong mo ko as to why ganun kabilis niyang binitawan yung relationship niyo kasi hindi pa naman ganun kahigpit yung pagkapit niya. Hindi pa siya ganun ka-invested sa relationship ninyo, unlike you. Pero wag mong ko-questionin yung sarili mo na may kulang ba sa'yo, may mali ba sa'yo,
kung yung mga nagawa mo hindi pa ba enough. Wag mong Love, wait lang. Hanap ka muna ng magandang spot, love. Kasi every time na magbabutt in ka sa sinasabi ko, robotic ka. That's why I cannot hear anything. Ano yon? Kahit siguro po sobra-sobra nung po lahat ng pinaparamdam ko sa kanya, wala naman po talagang kulang. Lahat naman po, pero wala. Kahit siguro sa paramdam mo, kahit magkulang ka man ng, ayun nga, iiwan ka nga rin pa rin talaga. Oo, love. Kasi kahit anong gawin mo sa isang tao, kahit ba ibigay mo sa kanya lahat sa simula pa lang, if hindi naman siya ganun ka-invested, if hindi naman siya ganun ka, sabihin na natin, ka-committed dun sa relationship na yon, konting imot lang talaga ate, konting problema lang, konting storm lang, he will eventually give up. And unfortunately, kasi ganun siya eh. Naiintindihan mo ko? Apo. Love, ganito, no? Wag mo nang isipin na ikaw pa yung may mali dito. Wag mo nang isipin na ikaw pa may kulang. I'm not saying that you are perfect. I'm not saying na without blemish yung pagkatao mo. I'm not saying na walang sabihin na nating flaw sa'yo, walang kamalian. It's just that I don't want you to blame yourself just because someone did not fought enough for you. Hindi siya lumaban hard enough for you. I don't want you to think you are less of a person because of what that person did. Wag mong i-define yung pagkatao mo at yung worth mo dahil lang ganun kanya kabilis binitawan. Wag, love. You know what you can give and what you could have given. If only nagtagal kayo. If only nagtagal kayo, you know what you can put on the table para sa relationship ninyo. Alam mo sa sarili mo kung ano pa yung kaya mo sanang ibuga kung nabigyan ka niya ng pagkakataon to show it to him. Pero hindi eh. He's not the type of person na dapat manatili para masaksihan lahat ng kaya mong ibigay sa relationship. He is not the type of person na dapat manatili para maramdaman ng lahat ng kaya pang iparamdam ni Cheska. So maganda-ganda na simula pa lang nabuwag na yan. Kasi it's not true eh. It's not real yet. Hindi pa siya committed yet. He wasn't ready yet. He's still, sabihin na natin, hooked sa nakaraan niya. And you don't want that past dragging into your present relationship with him. So maganda-ganda na at simula pa lang, natapos na. Kesa ipinagpatuloy ninyo, tas sa kalagitnaan, kung kailan talagang sobrang into deep ka na sa relationship ninyo, saka pa niya marirealize na he is still not over his ex. That's gonna be a hard one to get over with. Pero this one, I'm not saying na walang pain, I'm not saying na walang difficulty, meron pa rin naman. Pero easier to bear with kesa doon. Kumbaga tignan mo na lang to as a blessing in disguise na buti pala simula pa lang natapos na tayo. So that I don't have to bear with this pain. I don't have to go through this agony for much longer. Naintindihan mo ko, love? Apo. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin and I want that message, Cheska, to be a goodbye. Kung meron kang gustong sabihin dito sa ex mo, anong gusto mo sabihin sa kanya? Okay po. So, ayun. Sana okay ka lang naman siguro. Sana pagbutin mo pa rin yung pag-aaral mo. Nasa new school mo. And alam ko mahirap kang tao. Hindi ka pa rin mga ganung bagay. Pero, nandito naman ako palagi for you. Kahit magkaibigan, nandito pa din ako for you. Kasi din naman tayo nagsimula. Sana, wag nang maulit sana yung pinamdam mo sa akin. Kung may makikilala ka mang iba, gusto ko man sana maging strong na lalaki ka. Hindi lang basta lalaki. Kung ikaw na strong, na kaya mo pang masigitan yung kahit konti man ang binigay mo sa pagmamahal. Sobrang na-appreciate ko lahat din ng mga bagay na pinaramdam mo sa akin. And lahat na-appreciate ko. Binago mo rin ako yung dating ako nung nakilala kita. Salamat doon. And sana wag na nga sa maulit yung ganito. Ayoko pang sana may susunod na masaktan dahil sa gantong pinaramdam mo sa akin. And nandito lang ako palagi kung kailangan mo ako.
Love, ganito, no? I like that message, yung sobrang positive mo and sobrang friendly mo. Pero, let's not go kidding ourselves. There's no friendship after this one, love. I'm so sorry, but that can never be possible. Kasi, nasaktan ka, love, eh. Kumbaga, kahit ba sabihin nating open ka sa idea of being a friend to him, hindi siya magiging plain friendship for you, eh. There will always be a malice to you. I'm not trying to put words into your mouth, and I'm not trying to put any ideas into your head. But then again, love, it's quite impossible na mangyari yon. So, as much as possible, do not promise or offer him anything. What's done is done. Kung mawawala man siya sa buhay mo, let him be. Kung mawawala man siya sa buhay mo, okay lang. Isang kaibigan lang naman siya. You still have a lot of friends around you who truly knows you, who truly believes in you, who is not going to listen to anybody kapag ang pinag-uusapan ay ikaw kasi dapat kilala ka na niya. At siya dapat yung mismong may idea, opinion, definisyon ng kung ano yung pagkatao mo kasi ikaw yung kaibigan niya. He failed as a friend there. The moment na nakinig siya sa mga sulsul ng iba, nag-fail na siya bilang kaibigan mo. So do not ever think na you can still be available for him as a friend. Kasi he is not a friend to you, and every time na lalapit siya sa'yo, there will always be a malice. Lagi yang may intention. Kasi kung tinatrato ka niya the same way na tirenato mo siya, as a friend, quote-unquote, hindi siya maniniwala sa sulsul ng iba. Maniniwala siya sa'yo kasi ikaw yung kakilala niya. Naintindihan mo ko, love? Do not promise him anything. Just forget about him. You have a lot of friends. You don't need him. Okay? Apo. Maraming salamat for calling my show, Cheska. Ingat ka lagi, love. Thank you po. Salamat, love. Bye. Kabisyo, siguro a part of me, hindi lang siguro ako makapaniwala na there could be friendship or maire-retain yung friendship after a breakup. Siguro after a few years, that could do. Siguro after, sabihin na natin, some time, pwede, posible, maaari. Pero not like before. Yung friends na you can confide your feelings to, friends na you can share your happenings to, yung friends na you can share your kilig to, I don't think that could be the same person after a breakup like this. Case-to-case basis kasi yan sa kung paano kayo nag-break Case-to-case basis yan sa kung paano kayo naghiwalay at paano nag-run yung relationship ninyo. Pero for a relationship like this, na nag-run siya ng ang dominant na memory ninyo of each other ay away, issues, argument, you can never go back to friendship after this one. So, kung ganyan na meron pang mga unresolved issues yung mga past ninyo and sabihin na ay yung mga present ninyo and sabihin na natin na ang hilig niyang makinig sa opinion ng iba, then maybe you could somehow think about it twice na do I really need to be in a relationship with this person? Na instead of listening to me, instead of knowing me, instead of asking me, would rather seek or mas gugustuhin pang makinig sa ibang tao kesa sa akin. Do I really want to be in a relationship with that type of person? If the answer is no, then i-prepare mo na yung sarili mo for the upcoming breakup. And if that one happens, sabihin mo na lang sa sarili mo, I saw it coming. And even though trinay kong i-prepare yung sarili ko, still masakit. Still may impact. Breakup yun Nag-invest pa rin naman ako doon ng feelings But then again, hindi ko masasabi sa sarili kong hindi ko yung nakita. Napaparating. Nakita ko na yun. The moment I knew na nakikinig siya sa ibang tao kesa sa akin, doon pa lang alam ko na hindi ako kasing significant sa buhay niya kumpara sa ginawa kong significance niya sa buhay ko. Para hindi kayo gaanong mag-question ng sarili ninyo. I'm not talking about the saktan part kasi either way masasaktan kayo I'm talking about that part where you are questioning yourself. Yung part na kune-question mo, yung worth mo dahil iniwan ka lang ng taong ganyan ng basta-basta. So next time, love,
Huwag niyong hayaan na i-define ng pag-iwan sa inyo, ng paglisan sa inyo ng mga taong minahal ninyo, kung ano yung halaga ninyo. Kasi kung hindi nila yun nakita, may makakakita niyan at may mas magpapahalaga dyan.